Dalawang buwan matapos ang tipo ko ay barangay eleksyon. Tumakbo si Tidel bilang kapitan. Pinanag siyang manalo. Mula noon ay pinayagan na ako ni Tidel na dumalo sa mga sayawan sa barangay. Unang sayawan na dinaluhan ko, kasama ko sina Ludet at Cherry. Isang kasalan ng anak ng dating kapitan. Kabado ako noon kahit hindi muna kami umupo sa hilera ng mga dalaga. Dati ko nang namataan si Michael sa likod-likod. Nakabihis din pero sa tingin ko hindi naman siya makikisayaw. Nakita ko siyang nakatingin sa akin pero hindi ako nakipagtitigan. Noong hilahin kami ng nobya, yung babaeng ikakasalay, napilitan na kaming umupo din sa hilera ng mga dalaga. At pag-upo pa lang namin, ay inanasa ng MC na may public dance. Maraming lalaki ang pumasok sa sayawan, pero ang kauna-unahang lalaking tumapat sa akin ay si Michael. Nabigla pa ako. May munting ngiti sa mga labi niya. Ako naman ay medyo nanginginig na tumayo sa upuan ko para makipagsayaw sa kanya. Tandang-tanda ko pa yung music na sinayaw namin noon. I've been waiting for you ng Guys Next Door. Pero hanggang sa natapos ang kanta, ay walang salitang binitawan si Michael. Wala siyang imik. Ako din ay hindi nagsalita. Para nag-iusap pa kami tumingin sa mga mukha ng bawat isa. Wala talaga kaming imikan. Pero ang puso ko noon ay panay ang sambit ng pag-ibig para sa kanya. First dance ko kasi yon sa mga sayawan at ang crush ko pa ang nagsayaw sa akin. Sino naman ang hindi kikiligin? Ang ganda pa ng tugtog. Pero ewan ko kung bakit hindi man lang ako kinausap ni Michael. Noong natapos na ang kanta, naghiwalay na kami at ramdam ko noon sa puso ko ang siphayo. Dahil natapos na rin ang sandali, kami ay magkaharap at pagkakapit. Sayang. Pero muli akong natuwa noong muli akong isayaw ni Michael. Hanggang sa napansin ko wala siyang ibang sinasayaw kundi ako lang. Minsan ay nakipag-unahan siyang isayaw ako. May nauna sa kanya. Hindi siya kumuha ng ibang babae. Basta lumabas na lang siya ng sayawan at hindi na siya nagsayaw. In love na ako sa kanya noong gabing yun pa lang dahil sa kakaibang kinikilos niya sa akin. Walang din ang panukso sa akin ni Ludet. Ramdam daw nilang malakas ang tama ni Michael sa akin. Kinikilig naman ako. Hanggang sa panglimang sayaw na sa akin si Michael. Medyo marami na siyang nasasabi noon. Yung una at pangalawang sayaw namin, hindi siya nagsalita. Pangatlo, medyo umiimik na. Pang-apat, may sura siya tungkol sa muti ka ng magulong dibo ko noon. At pang-lima, matanda na siya. At noon nga niya nasabi ang mga salitang, kapag kasayaw kita Pearly, parang bumibilis ang tibok ng puso ko. Pakiramdam ko'y walang tao sa paligid. Parang tayong dalawa lang. At parang ayaw ko munang matapos ang kanta para di muna tayo magkahiwalay. Kung nakakatulong siguro ang sobrang kilig, nalusaw na sana ako sa mga kamay ni Michael. Pero sobrang kilig naman ay hindi ako nakapagsalita. Bagkos ay isang nahihiyang ngiti lang ang naiganti ko sa kanya. Kilig moment talaga yun. Lalo na't napakaganda pa ng music na sinasayaw namin. Heart of Mine. Hindi ko talaga makakalimutan ang gabing yon. Dahil kahit mga biruang po lang ang hawak ni Michael, ay para akong dinutuyan sa mga ulap. Gusto pa nila Michael na sila ang maghatid sa amin pauwi noon pagkatapos ng sayawan, pero may mga tanod na binilinan si Tidel na maghatid sa amin pag uwi. Pero hindi nagtapos. Nung gabing iyon
ang matinding kilig na idinulot sa puso ko ni Michael. Tuwing Sabado at Linggo ay tumatambay siya sa tindahan at nakikipagkwentuhan sa akin. Sa Lucena kasi siya nag-aaral ng college at doon na rin siya nakatira. Tuwing weekends lang siya umuwi sa Buena Vista. Hindi nagtagal ay nagpapahaging na siya ng panliligaw. Pero may isang araw na nadatnan siya ni Tidel. Prangka si Tidel kaya hindi siya nagpaligoy-ligoy sa pagtatanong kay Michael kung nanliligaw ito sa akin. Opo, mabilis naman sagot ni Michael pero ang sabi ni Tidel, ayaw kong may nanliligaw kay Pearly. Sigaw niya. Nagulat si Michael at ako naman ay nasitayo. Yun ang ayaw ko kay Tidel. Ang pakikialam niya sa tibok ng puso ko. Pero agad din nagluwag ang kalooban ko noong magsalita si Tidel. Hindi tamang dito sa harap ng tindahan ka manligaw sa pamangkin ko. Maging formal ka naman, iho. Tatanggapin naman kita sa bahay ko basta't siguraduhin mo lang na malinis ang hangarin mo dito kay Pearly. Ganito ang dugtong na salita ni Tidel. Nakangiti na noon si Michael at nangakong magiging formal na siya. Maligaya din ang puso ko noon sa oras na yon dahil kay tamis ng ngiti ni Michael. Pero mas lalo pang naging maligaya ang puso ko noong sumapit ang gabi. Isang binatang nakapolo at may bango ang dumating sa bahay at may dala pang 3 red roses. Saan mo naman yung pinitas? Tanong ni Tidel kay Michael. Sa tanim po ni Mami. Nahihiyang sagot ni Michael. Nagpaalam ka ba? Tanong ulit ni Tidel. Naggamot ng batok si Michael. Hindi po eh. Sagot niya. Bibigyan mo ng nakaw na bulaklak si Pearly? Ano ka ba naman, iho? Hindi naman po nakaw ito, Kap. Marami din po akong pagod dito dahil ako po lagi ang nagdidilig ng halaman ng mami ko. Rasan niya. Tumigil ka, Michael. Hindi ako naniniwalang marunong kang magdilig. Nakikita kita. Oro motorsiklo ang inaatupak mo. Sermon sa kanya ni Tidel. Namumula na noon si Michael. Sige, ibigay mo na yung ninakaw mong bulaklak kay Pearly. Lumang style na yun, Michael eh. Style ko na yan noon pa. Sabi ni Tidel, saka tumawa. Maraming pagbabago ang idinulot ni Michael sa buhay ko. Maraming first o mga unang karanasan ang naranasan ko sa pamamagitan niya. Siya ang unang halik ko noong sagutin ko na siya. Siya din ang tao na unahang nagdala sa akin sa dagat gamit ang bangka ng uncle niya. Dalawa lang kami sa bangka. Noong nasa laot na kami ay pinatay niya ang makina. At doon kami nagsagawa ng isang matamis na alaala. Noong pahiya sa festival sa Lukban, inagtas niya ako sa motorsiklo niya at kung ilang oras ako nakayakap sa likod niya dahil malayo ang Lukban sa Buena Vista. Siya din ang unang nagdala sa akin sa diskuhan sa Lucena at magdamag kaming sumayaw kasama ang mga kaibigan niya at mga kaibigan ko. First time ko noon sa isang sosyal na diskuhan. Sayawang dire-diretso habang patuloy ang strobe lights sa pakikisabay sa madilis na tugtugan. Nang biglang huminto lahat ng ilaw sa pag-andap, ang tugtog ay biglang bumagal din. Pumasok ang kantang More Than You'll Ever Know. Hudyat na pahinga mula sa disco at sweet romantic music naman. Otomatiko ang paglapit ni Michael para isayaw ako sa napakalambing na music na yon. Halos magkayakap na kami sa gitna ng dance floor. Walang pagod na naramdaman. Gustong gusto ko ang mga ganitong sandali, sabi niya. Halos magkiskisa na ang pisngi namin sa lapit ng mga mukha namin. Hindi na sabayawan ko siya nakahawak, kundi yakap-yakap na niya ako. Alam mo, Pearly, hindi ako adik sa sayawan. Pero kapag nakakarinig ako ng sweet music, naaalala kita at pinapangarap ko na
Lagi na kasayaw kita. Gaya ngayon. Sabi pa niya, noong